Good morning! Pinapakinggan ko yung video ni Simply Nessa 15. And then I'm having my coffee. Ito yung 3-in-1 na coffee. And then I'm having my yo-yo. Yung binili ni Dan sa Foodland. Kasi $1.49 lang siya. And I'm just gonna finish my coffee, guys. After that, maliligo and I'm planning to wash my brushes. Like, sobrang tagal ko na hindi na-wash yung mga brushes ko. Nakakadiri na. Anyway, I will do that. And then, lalabas ako today. Pupunta ako sa city. Kasama ko si Kat. Tsaka yung mama niya. And yun yung ganap ng day off ko. And then, bukas work na naman. So, and pupunta din kami sa bahay ng mama ni Dan mamayang gabi. Kasi aalis sila. Pupunta sila, mag-cruise sila, and wala sila for 3 weeks. So, pupuntahan lang namin, bibisitahan lang namin before sila umalis. And yeah, gusto ko sanang magpaano ng nails ko. Kasi tingnan nyo yung regrowth, guys, ng nails ko. Sobrang haba na. Pero sabi na Dan, sa Sabado na lang daw. Pa-schedule ako sa Sabado ng umaga. Before ng baby shower ni Lovely. Alam nyo ba, sobrang tagal na weekend yun na I vlog. Tapos sabi ko next weekend na yung baby shower ni Lovely. And sobrang layo pa. Like, this coming weekend pa. Pero parang 3 weekends ago, sabi ko sa next weekend na hindi ko alam kung anong nangyayari sa utak ko, guys. Parang nawawala na sa akin yung kalendaryo. Check ko nga ulit kung anong oras yun. Alas 2:30 ng hapon. So, I can get my nails done in the morning. Search ko lang muna. Wala akong number nila eh. Yung tawag sa kanya, SNS. So, i-check nyo, guys. I-check nyo sa YouTube. Basta powder lang siya nilalagay sa nails. I still have my natural nails underneath. So, hindi siya acrylics. Hindi siya fake nail. Ano lang siya, parang sobrang matibay na nail polish. Though, hindi siya nail polish kasi powder siya. Basta, look it up if you're interested. Kasi, sobrang gustong-gusto ko siya. That's why I get it done all the time. Kasi, mas prefer ko siya kaysa sa ako yung mag-paint. Na kapag ako yung nag-paint, lagi siya nag-chip. Ito, hindi siya nag-chip. Though, meron siyang regrowth, pero dyan lang. Pero never nag-chip yung nails ko. So, fresh siya tingnan lagi. Yung regrowth nga lang yung tsaka. So, you need to get it done regularly. Hello, good morning. What time do you open on Saturday? Yes. Okay. Yeah. Can I book at 11 in the morning? Yes. Oh, actually, how long will SNS take? 1 hour, right? Yeah, I'll just do it at 12:30 if that's alright. Yes. Yes. You're right. Razel, R-A-Z-E-L. Yep. Yes. You're welcome. Bye. I-save ko nga tong number nila kasi lagi kong sinisearch sa Google before ko sila tawagan. Okay, nakabook na ako. Saturday, 12:30. So, punta kami doon, 12:30. Matatapos siya mga 1:30. Tapos punta kami kina Lovely. Perfect! Hello! Vlog to. Vlog to. Gusto ko i-remind sa sarili ko na vlog to na clip. Kasi nag-film ako kanina ng empties video at saka yung intro ng aking skincare routine. Hinahanap ko lang yung skincare routine na video ko para magawa ko yung voice over. Yung ginagawa ko, guys, is ganito lang din. Like, nagsasalita ako pero tinatanggal ko yung video. Audio lang yung ginagamit ko. Para parang same lang din siya. Like, same distance. So, parang walang pagbabago sa audio na part. So, yun yung ginagawa ko. Just wanted to share. And then, after this, tinext ko si Kat. Hindi ko alam kung tuloy sila pag-alis. Kasi si Ann, parang, natutulog pa. So, baka hindi siya tuloy. Paalis na ako. Hindi ko alam kung bakit nila hindi kinuha yung bin. Yung alarm nagtututututut pa rin. 12:42 dating ng bus ko.
And it's now 12:34. So, chill lang ako maglakad. Kasi last time sobrang bilis ko maglakad para na mga akong iiwan ng bus. Tapos pagdating ko dun, naghintay pa ako ng 5 minutes pa. Kasi hindi naman sila like on time talaga. So yeah, chill lang ako maglakad. Naka-heels pa naman ako. Ginamit ko yung shoes na nabili ko sa H&M. Pero okay lang, hindi naman siya mahirap ilakad. Okay naman siya. Ayan. There. Ang ganda ng weather ngayon. Mahangin na mainit. I like it. Ako nga nakapanganak ako. Ako talaga nag-ano. Tapos na kami kumain. Naubos ko. Dali nga. Oo nga first time mo nakaubos. Sikat. Ngayon yung due date niya. Pero naglalakwat siya. Si Mami. Hi mga suki. Naalala niya na daw yung pangalan. Sino? Sino po? Dang. Dang? Si Dang. Hi Dang. Suki ni ano. Yung pangalan niya. Suki ni Mami. Tsak si Dan daw. Char! Makita si Dan. Aww. Pag nakita daw niya kayo, magpapapicture daw din. Sabi ko ngayon, nasaan kayo, Glorieta? Nagpunta kami ng Daiso. Sabay mo yung ano? Ayan na. Yung makeup brush cleaner. Oo, binili ko yung isa. Meron silang bagong makeup brush cleaner, binili ko. Punta kami dito sa Chemist Warehouse. Dito kami sa Chemist Warehouse. Kasi wala na dito eh. Bibili. Meron pa. May tester na tira, meron pa daw. Ay, ito na naman si Kuya. Check na naman tayo nito. Punta kami dito. Chemist Warehouse. Tignan na namin yung perfume. Ay, cologne. Para saan yung pabango na yan, Kat? Pakita mo nga, Kat. Pangding. Sabi ni ate, pang ano daw. Pangdigmaan. Ang bango daw niya, pangdigmaan. Yung maduming digmaan. Sabi ni Kat, pang Georgia. Ito, ang cute, oh. Baho. Mabaho yan? Ano nga ulit yung mabango, Kat? Yung silver, no? Ay, white. White ba yung inamoy natin kanina? Kala ko silver yun. Mga alcohol. Bango. Mura lang to, $9.99. Charlie, Revlon. Magpipicture si tita dito sa mga baboy. May isang baboy doon. May isang baboy dito sa basura. Selfie! Then meron dito, dalawa baboy. Alam, meron talaga siyang mga basura daw. Pero hindi siya totoo. Ay, kakainin niya. Apple, banana. Ikaw na. Ngayon ko lang ito nakita up close. Merong banana. Sa basura. Ikaw. Saan ito? Sakay ka. Sakay ka. Yan. Sakay ka din. Diba? Back in the car, we're Donny boy. How's the bubble tea, babe? Good. Gustong-gusto niya yan, bubble tea. Yeah. I got a few stuff. I got one thing from Kmart, and then where are we going, babe? You're in a bus lane. This guy. Okay. Ganda naman ng lighting ngayon. Ganda ng lighting today. Can I have some bubble tea? Naubos mo na, ha? Naubos na yung balls. Pearls. Finish it, babe. I'm gonna do a haul. Pumunta kami sa shops kahapon para bumili ng juice kasi akala ko pupunta kami kinakab. Pero, pumunta kami ng city instead. Mama ni Kat nag-shopping. Ay, ng mga pasalubong. I got this from Kmart. Fuzzy socks, babe. Look it. Yeah. Kasi yung socks na ginagamit ko is yung normal lang na socks na ginagamit ko sa sapatos ko pag natutulog ako. And di ba maiikli yun? Tatanggal, guys. Pagising ko sa umaga, asa na yung isang sock. Bakit? Ang lamig-lamig ng isang paa. Nawala pala, nakakaloka. So I got this kasi sabi ni Ann maganda daw to.
bumili kasi siya nito last time. Hindi kami bumili kasi sabi ko, ang dami ko ng socks. Pero yan, try ko siya. Fuzzy socks. Maganda yan sa mga malamig na gabi. And then, nagpunta kami ng Daiso. I'm gonna do a haul. Konti lang naman kasi to. Stop. Good boy. Bumili ako nito. Kasi meron ako natira isang box na lang. So, I got this. $2.80 para sa dalawang boxes. And then, babe, go. Gosh. And then, bumili ako nito. Ito-try ko siya, guys. Hindi ko pa ito na-try eh. Diba sabi ko kanina, hugasan ko yung mga brushes ko. Hindi ko siya nahugasan kasi sabi ko, pupunta ka sa city, maghugas ka ng brushes. So, pinili ko pumunta ng city at gumala. So, hindi ko nahugasan yung brushes ko. And nakita ko to sa Daiso. So, sabi ko, bilhin ko na nga lang sponge and brush cleaner. Kasi yung ano ko din, sabon para sa sponge, yung sabon talaga para sa beauty blender, malapit na siya maubos. Hindi naman malapit. Ano na siya, naminipis na siya. So, ito, ano siya, sponge and brush cleaner. So, I got this, $2.80. Meron dalawa dun eh. Yung isa, brush cleaner lang siya. So, para sa mga bristles lang ata yung isa. So, I got this kasi merong sponge and brush. And then, yun lang, yung binili ko today. I was a good girl, babe. Okay, yun na yan. And then, yung bubble tea. Yun lang. Pupunta kami sa bahay ng mama ni Dan tonight to have coffee. Before that, are we gonna have dinner somewhere? Or? We can work out something. What do you feel like eating? I don't know. How was your day, babe? Good. Yeah? It's good. Nakauwi na kami, guys. Sobrang pagod na ako. Tinanggal ko na yung makeup ko. Sa labas yan ng bahay. Parang nakakatakot. Hindi pala. Reflection pala ng ano. Yeah. Tinanggal ko na yung makeup ko before pa kami pumunta sa mama niya para, kasi alam ko matatagalan kami doon. Matagal kasi namin sila hindi makikita, mga 3 weeks kasi aalis sila. So, parang last night na namin yun na magkasama. So, ano na, malapit na mag-11. And ipapakita ko lang sa inyo, guys, yung mga natanggap ko from Shein. Kasi hindi ko alam kung kailan pa ako mag-haul ulit. Okay, so ito siya. And then, I think I got 4. Gusto ko siya kasi pwede ko siya isuot sa trabaho. Kaya lang ang haba niya sa akin para akong ewan. Pag sinuot ko siya, makapal pa naman sana siya. This is already extra small. And, yeah, medyo malaki siya. Pero maganda yung material niya. In fairness naman talaga sa kanya. Maganda din yung pagkatahi. Kaya nga lang sobrang haba. And malaki siya sa akin. Siguro, kaya ko siyang ayusin. Hindi ko alam. Tingnan ko. Ito din, extra small din siya. And mahaba din siya. Sayang, gustong-gusto ko pa naman to. And ang kapal pa. Pwede ko to siyang magamit ng winter talaga. Meron din siyang ruffles dyan na ganap sa baba. And then yung sleeve niya may ganyan. And then yung neck na part meron din ganyan. Sa likod may zipper. Maganda sana to. Kaya lang ang laki niya sa akin. Extra small na to. Sana hindi ko alam kung paano ko siya, like kung maayos ko ba siya kasi mahaba na siya, malaki pa. Siguro kasya to sa small na matangkad. Kaya lang, hindi ako yun. Pero itong dalawang to, gustong-gusto ko. So, I got this cardigan. Thick cardigan. Parang same lang. No, not really. Mas gusto ko yung material nito actually. This one is from Ewings. Ito, ibang-iba sila. Sasabihin ko sana magkapareho, pero ibang-iba. Ganito yung itsura niya. Meron siyang mga patches. So, tingnan niyo yung mga patches. Yan. And then dyan. Tapos meron din siyang pocket, which I like. Yung pocket niya may tapos yung each pocket mayroong mga patch. Ganyan. Gusto ko to. Bet ko yung mga ganitong cardigan yung mahaba. And, you know, madali lang suotin. And then, last one, ito, pinakagusto ko sa lahat. Hindi siya pang winter. Very summer siya. And gustong-gusto ko siya. Na-try ko na to actually. And meron siyang ruffles na ganap dyan sa baba. I really like the color. And gustong-gusto ko yung print niya. Flower.
Yeah, basta maganda siya. Inlalabhan ko sila kasi meron sila nung medyo funky na amoy. And, yun na lahat. Matutulog na ako, guys. Kasi, iniwan ko lang talaga doon. Matutulog na ako kasi pagod na ako. Kailangan ko pa gumising ng maaga bukas. Okay, it's dark. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys next time. Do not forget, be goodbye. Good night.